Kulay na gagamitin natin. Siguro orange gamitin natin. Then, mas maganda kasi ito kasi babae yung gagamit na bata. So yun, orange yung napili niya. Diba, Andy? Yeah. So yun, para to sa project eh. So, ito napili namin kulay orange and itong pink. Itong dalawang to. Yan. Tapos, gagamit din tayo ng kahit scratch na typewriting lang. Basta, ano lang, gugupit lang tayo ng konti dyan mamaya. Tapos yan. So, ito, mag-start na tayo. So, dahil bawal ang gunting, hindi namin papakita kung paano gumupit. Dahil, papakita na lang namin sa inyo kung paano siya, isukat sa paper bag. Ito, ganito lang. Itong size na lang na to. Ito yung lalagyan natin ng, ito yung, kunwari, ito yung pinakaharap. Assume na natin ito yung harap. Ito yung harap. Ito yun, oh. Ito. So, nakagawa na tayo ng isa eh. Ito, itong harap na to. Yan, yung harap na to. Yan yung lalagyan mo. So, gugupit ka ng ganong kaliit. Imamark natin yung kung gano'n lang kaliit. So, yun, susukatin natin para hindi tayo para hindi natin kailangan mag-lining. Sukatin natin kung gano'n lang bakalaki yung kailangan natin. Yan. So, fold natin. Tapos, lagyan na natin siya ng mark kung saan natin siya isupupag ulit. So, ayan na. Ito yung gugupitin natin. Yan. So, ayan na. Nakagupit na tayo. Diba? Sakto siya. After nyan, tsaka i-glue na natin siya. Okay. Then, diba, may doon tayong labis. Gugupitin natin yan para doon. Isasakto natin siya doon sa kulang. Doon sa, dito. Dapat mag-ano siya dito. So, ayan, ito ang kakalabasan niya. I-glue lang natin yung dito ha. Then, after that, magdodraw tayo ng tenga. Ayan, tenga ng dog. Or any, kung ganong style lang gusto yung tenga, yun, pwede naman siya. Then, yan. Gugupitin ulit natin siya. Then, after magupit, yan na siya. Yun yung gagawin nyo. Ikakapit nyo siya dun sa, para mas okay siya. Then, igugulo nyo lang siya dito sa unahan. Ito na siya. Yan. Yan na siya. Kunti na lang. Then, after that, kuha tayo ng, ito, yung ating band paper. Gagawa tayo ng, dito. Yan. Parang pa-highlight lang ba? Parang sa pinakanguso niya. Ganito. Wait lang. Yan, gumapit ako ng ganito. Then, pantay siya, i-fold nyo siya sa gitna, yung ginapit natin. Then, yun, tapos gupitin nyo siya ng ganito para pantay siya. So, ganito siya. Yan! Ganyan siya, guys. Sige, gugulit natin siya. Di kulang siya ng mga mata, bibig. So, magdodrawing naman tayo nun. Okay. So, ayun, dahil wala tayong color black, so, magdagawa lang tayo ng bilog gamit ang acrylic. Para makabuo tayo ng color black. Para, yan. Ito yung pinakamadaling way para hindi kayo mahirapan mag-drawing. Kung hindi naman kayo ganun kagaling mag-drawing, hindi kayo mahirapan. So, yan, patuyutuin lang natin siya. Kasi wala kaming color black eh. Na colored paper. Kaya ito yung easiest way. Kaysa magdodrawing ka pa na magdodrawing, diba? Patuyuin lang natin siya, guys, dahil may acrylic.
Then, pag tuyo na siya, gugupit kayo ng dalawang bilog. Iisa pa lang siya. So, wait lang. Then, basta pag kayo magugupit lagi nyo silang pagpatungin para sila ay magka-size lang. Diyan, meron na tayong dalawang pang mata. Yan. Diba? Magka-size sila. Then, nga lang, di sila magkakulay. Then, after that, ikakapit nyo ulit siya dito sa ano. Ikakapit nyo siya ulit dito sa typewriting. Glue. Tapos ito, para sila ha. Yan. Tapos yan, ganyan na siya. Pero gugupitin pa rin natin siya. Tapos, ganito na siya. Ang kakalabasan niya. Okay, guys. Tapos, Ilalagay natin siya dito. Yan. Yan. Tapos, lagyan mo siya ng highlight dito sa dulo. Para siya ay emphasize yung ano, yung end ng mata. Yan. Mas maganda kung may pentel pen kayo. Marker. Wala kasi tayong marker eh. Yan, ganito. Ganyan. Yan, ganito na siya. Yan. Tapos, dikit natin na siya. Yan, ganito siya. Tapos, so dahil labis yung glue, medyo makapal, lagyan natin siya sa kabila. Then, ganito natin siya ilalagay. Yan. Nasa inyo lang kung paano i-design yung mata niya. Kahit anong style ng mata. Yan. Kabit yung gupit tayo ng dalawang maliit na bilog. So yan, gupit na tayo ng 4 na bilog para ano lang siya, pang-design sa mata. So lagyan natin to. Glue ulit tayo, glue. Itong medyo malaki, lagyan natin dito. Matanggal. Napakapit sa daliri ko. Ba yan? Ay, sabi is Roy, oh. Maba natin ko eh. Yan. Tapos itong maliit. Ngayon naman natin siya dito. Yan, nag-design na ating mata. Wala na isang bilog. Ayan. Medyo nakayata natin siya pero okay lang yan kasi may lalagay tayo dun mamaya. Then, after nyan, so may nagtara pa tayo ng color black. Ano pa ba? Ayan. Mix natin siya. Pabilog. Gugupit tayo ng pabilog. Dito. Gugupit tayo ng bilog. Pang-ilong. Natin dito. Ayan. So yan. Pagdahal natin na i-gugupit natin. Yan. Then, drobin na lang natin siya ng bumama. Yan, meron na tayo. Hamster ata ito eh, no? So yan. Yan. Tapos, edit ni type eh. So, lagyan natin siya ng pinaka-tiyan niya. So, ano kaya? White na lang din ulit. White na lang. Sukat tayo ng, hindi na po siya. Kailangan isang buong ganito eh. So, ang gamitin na lang natin ay pink na lang pink. Pero dapat siya white para mas maganda siya white. Okay? So, yan. Magsusukat tayo
to fold. Hindi, parang hindi natin kailangan magguhit kung saan yung kailangan natin gupitin. Ayan. Tapos, kung gaano kataba. Ito bisa dito. So, mga ganito lang. Konti. Konti lang. Yan. So, ito. Pag-ulit natin. Yung mga kalahati. Yan. Yan. Tapos yan. Ito, nakapag ganito na tayo. Ayan. Style. Gugupitin ulit natin siya. So, pinagkulit ko sa gitna. Sabay, ginapit ko siya dito. Yan, dito. Tapos yan, style. Yan, nagyan ko ng konting curve. Tapos, yan, natin siya. So, yan na siya. Yan. Tapos na. So, ito na yung ating ano. Ito na yung ating puppet. Na po yung ating puppet. Gamit ang paper bag. Yan. Ganito siya. Yan. Hello. So, ayan na siya. Pwede pa kayong gumawa. Pwede kayong pumili ng ibang design kung anong gusto nyo i-design. So, ayan na. Meron tayong puppet. Gawa sa paper bag. Guys, I'm Andrea and this is my puppet. Say hello. See? She likes me. I'm her owner and I like her. So be nice to her or she get mad. Okay. You might get mad. So yeah, guys, bye. Hello. So, ayan na po. Siya po yung may-ari ng puppet. Ito yung project niya sa PE. Ay, sa arts. Pala. So, yun, Nene. Anong pangalan mo? Andrea. So, yun. Magbablog din daw siya sa susunod. So, kami muna. Siya yung nag-videographer ko. Kaso medyo malikot lang yung kamay niya eh. So, yan. Yan ang puppet niya. Sige nga, Nene. Yan. Ito na ang puppet niya. Siyang pumili kasi talaga ng kulay. Yan. Hindi daw niya alam kung aso siya or hamster. Yan. So, Nene, bye-bye ka na. Bye-bye. So, guys, don't forget to like, subscribe, and share. And don't forget to hit the notification bell to keep you updated. So, ayan. Bye-bye na!